Po ng ilang tindera ng Paputok sa Pangasinan po ang pinayagang magbenta sa mga designated areas. Ang tumal po ng kanilang bentahan dahil umano'y mas malakas ang bentahan ng kanilang mga kakompetensya online. Ayon po sa ilang mga tindera sa bahagi ng Bypass Road sa Urdaneta City, matumal ang benta ng kanilang mga produktong paputok dahil marami sa mga mamimili ang bumibili na lamang online na hindi nila matiyak ang lehitimo at ligtas na mga produkto. Nagbigay naman ng katiyakan ng mga may pwesto na dumaan sila sa tamang proseso at may legal na dokumento na nagpapatunay na dekalidad at lehitimo ang kanilang mga ibinibenta. Ilan sa mga produktong tiniyak na dekalidad at mabibili sa mga otorisadong tindahan ay ang kwitis na nagkakahalaga ng 120 pesos kada 10 piraso, lucis naman na nasa 50 to 100 pesos, fountain na nasa 150 pesos pataas, fireworks na nasa 1,300 to 1,400 pesos depende sa klase, at 16 shots na dragon na nasa halagang 1,400 pesos at 300 shots Saturn missiles na nagkakahalaga naman ng 1,500 pesos. IFM News. IFM News. IFM News.